It's DJ. Hello muli sa lahat ng ating mga momshies out there, popshies at mga anakshies. Ayan, and for today's vlog po, naganap ang isang pagdalaw sa isa naming malapit na kaibigan. And of course, for today's ganap, kasama ko po ang nag-iisang walang kaparis, walang Talaga katulad. Talaga ba? Walang kaparis, walang katulad. At walang kadibdib. Si Mayan Channel. Ayan, mga kasingsang. Ayan, kung saan nagsama kami sa Baguio ng pagkatagal-tagal. Baka alam mo, nabon din tayo doon. 3 months, no? Pero wala kami halos mabuo-buo na maayos-ayos na vlog. Alam mo kung bakit? Maaga siya nagigising, tapos ako tanghali nagigising. So, napakagaling. Yeah, but then, ngayon nga po ay nandito kami sa Himlayang Pilipino Memorial Park at dumalaw kami sa aming isang sa mga kaibigan na si Noemi Teserore, mas kilala bilang si Mahal. Ang aming cute na friend. Correct. Yan. And yes, ang dami ko rin talaga sobrang namimiss sa kanya, especially kapag nasa bahay lang. Yes! Diba? Instead yung nasa work tayo. Kasi sa work given talagang hyper, masaya, laging energetic. Okay, ikaw, ano muna yung pinaka namimiss mo kay Mahal? Yung pinaka namimiss ko yung Yung pag narinig mo yung salita, yung pangalan ni Mahal, or naalala mo yung mukha niya, ano yung naaalala mo bigla? Yung magkakasama kami dati sa bahay, di ba? Yung naliligo siya, na para siyang bata. Sabay kayo? Hindi, parang pag naliligo siya, makikita mo para lang may batang naliligo. Yung ganon, yung Minem, buksan mo yung Ilaw. Oo, Hindi buksan mo yung ilaw, buksan mo yung tubig, ganon. Buksan mo yung shower, ganon lang siya. Namimiss ko yun. Tsaka yung pag pinipilit siyang kumain ng gulay. Lalo yes, kasi lalo na hindi niya yung talaga yung okra. Iiyakan niya pa talaga yan. pag pipilitin mo siyang kumain, iiyakan niya pa yun kasi ayaw niya nga. Yun yung natatawa kami kasi galit-galitan kunwari na kainin mo yan. Kahit ayaw niyang kakainin niya. mapipilitan siya. Tapos nakasimangat na. Oo. Yun yung namimiss ko. Pero nagjo-joke lang naman siya na pinapagalitan siya. Pero syempre, kailangan niya rin kasi kumain ng ng sustansya. Oo. Kaya pinipilit siyang kumain. Yun yung mga namimiss ko sa kanya. Yung laging Minem, ganun. Ganun siya magtawag sa akin. Kasi member kami ng Kissy Babes. Kilala niyong pangalan sa amin is yung pangalan namin sa Kissy Babes. Yung screen name. Oo. M&M, Kisses, Caramel, Cadbury, mga ganyan, mga crunchy. Yun ang mga kilala niya. Kaya, ang tawag niya sa amin yung mga screen name namin sa Kissy Babes. Ayun. Ako sobra kong namimiss sa kanya talaga yung tawa. Sobra, yung tawa. Alam mo yung kahit bad trip ka, the whole day, parang feeling ko stress ka the whole day, mas marinig mo yung tawa niya. Actually, kahit yung mga clips sa Facebook, yung mga memes, kasi alam mo naman, kilala mo na siya personally, pero matatawa ka pa rin talaga sa kanya. Yun yung sobra kong namimiss, yung marinig yung ulit yung tawang yun. Kasi, parang, ang gaan sa loob na bigla kang tatawa kapag pagod ka or stress ka. Alam mo yun. Kumbaga parang siya yung nagdadala ng good vibes sa bahay. Talaga, correct. Sa bahay, naalala mo magkakasama tayo sa isang bahay. Kasi kung ninyo po na itatanong kami noon, meron kaming female group, may male group, may mga comedian. Tapos which is kasama pa natin si Brenda bilang PA pa lang noon. So, si Mahal na, alam mo yung mga naaalala kong show sa kanya, yung pinaka hindi ko makakalimutang show, is yung nag-abra kami, tapos nilagay ko siya sa maleta. Kasi sabi ko, gawa tayo ng eksena. I-intro kita, ipapakilala kita, pero dati nasa loob ka ng maleta, doon ka lalabas. Tapos nung tinawag ko siya, paglabas niya sa maleta, parang gusto niya na akong murahin kasi pawis na pawis siya. Kasi pawis na talaga siya, tapos lapot na lapot siya. Sabi niya, ay. Di ba, sorry. Kaya sumunod na racket, hindi na namin ginawa yun. Tsaka, si Mahal kasi, kahit ano pagawa mo sa kanya, gagawin niya. Oo. Hindi siya maarte, tapos pa siya. Go with the flow, game na game talaga siya. As in ganun. Hindi siya attitude na Ano memorable na show ninyo together? Madami kaming magkakasama na. Oo, palagi madalas. Oo. Well, maliban dun sa
sa face to face. Tsaka, Na hindi mamatay-matay na issue. alam mo, Bahala kayo dyan, maniwala kayo sa hindi. Ay nako, wala talaga. siguro yung pinaka pinaka memorable talaga yun talaga. Nag-million views na yung Face the People na yun. Hindi, yung show talaga natin, yung, I mean, more than, higit doon sa show na. Yung show natin, mga out of town shows natin, mga fiestas. Siguro ano, yung sa Abra din. Sa- Na, kasi ano yun yung sobrang haba ng ano biyahe. Ah, Alam mo yun, yung ganun. jump up. Yun yung pinaka... Tsaka kompleto tayo. Yung Mindoro. Yung Nakasama ka ba sa ano? Sa, Nakasama ako ng Mindoro, pero ilang beses kasi nag-Mindoro eh. hindi, dito sa ano, sa ano, No. sa Kanino? Puerto Galera. Kung kay Mayor, Mayor. kasama ako nun. O, Yung Unijaryo kami. Yung nagpuerto, kasama din ako nun. Pero ilang beses naman kasi nagpupuerto Oo, pag napupunta suki tayo kasi oo, doon. ng Mindoro. Kaya hindi ko alam kung saang ano doon. Parte. Oo, parte ng nagpunta tayo. Hindi, ng actually, alam mo, ang kagandahan kasi sa ginagawa ni Tatay Jetro doon sa grupo natin, no? Mga anak, may show tayong lahat. Tapos kami talaga, hindi namin sasabihin na tayo magkano yung makukuha natin. Oo, yun. Kasi ang importante, Tama. lahat kami nandoon. Never Kompleto. kaming- Sa tagal namin na ano na magkakasama. pag may show kami, never kami nagtanong ng budget kay tatay. Iaabot na lang niya Oo. talaga. Kung anong inabot ni tatay, yun, Yun na na yun. yun. Okay na yun sa amin. Kasi ang importante, lahat kami meron. Correct. Diba? Magkakasama tayo nun. Lalo na mga nene, di. No, Correct. alam niyo po ito si Mahal pa noon, meron pa tong syempre hindi naman siya mahirap itago eh. Mm. Pero kasi pag nakita siya, malalaman agad na siya yung magiging main artist ng show natin. Kaya siya pag bumababa ng band, lagi namin tinatabunan ng jacket or ng Oo. ano Na na parang bata tuwalya. lang. Ano kunyari anak lang, baby lang, ganyan. Ayun nga, marami nagtatanong din kasi meron akong pinost na na picture na may karga si Kuya Mix na bata. Ang dami nagtatanong kung si Mahal daw ba yun. Hindi po si Mahal yun. Actually hanggang ngayon tinatanong nila yun. Hindi po si Mahal yun. Sino yun? Anak yun ng papuntahin kasi kami kila Kuya Jess. Yung, Ito ba yung pang ilang part mo niyan? No, ano? hindi, yung yun picture na pinost ko. Tapos, Okay. sinama ko sa sa vlog ko. Ang dami nagtatanong. Nasagot ko na siya, pero tinatanong pa rin Ilang natin. taon na yung bata na yun? Hindi ko alam, pero hindi po si Mahal yun. Hindi po si Mahal yun. Mapapansin naman po natin kung si Mahal talaga yun. Correct. Ay, ano ba yung mukha hindi? Nakatago kasi. yun. Nakatago. Okay. Pero sobrang liit no para kay Mahal. Mas maliit pa kay Mahal. Okay. Ngayon naman, kung babalikan natin yung mga, syempre nagkasama kayo sa isang bahay, okay, nagkaroon na kayo ng mga tampuhan. Wala, ni Mahal. Tampuhan, gulo. Kasi naging magkumari kayo, di ba? Oo. Ay, naging kumari na. Naging kumari ko siya because of Adam. Wala kaming tampuhan ni Mahal. Kasi sinasabi nila na nilait-lait daw namin si Mahal, ganito, ganyan. Never kaming nag-away ni Mahal. Or tampuhan. Oo, wala kaming tampuhan yan. Tsaka ano Pero matampuhin. matampuhin siya pero never kaming nagkatampuhan or Sagutan. O sagutan. alitan. Wala kaming ganun. Wala. Ano yung mga favorite na food ni Mahal? Or yung niya, yung mga pag kinain niya is okay siya, masaya siya, happy siya, yung mga ganyan. Comfort food, parang ganun. Marami siyang gusto. Basta ang natatandaan ko lang, ang ayaw niya is okra lang talaga. Oo, yun lang talaga ang ayaw niya. The rest, hindi naman siya mapili sa pagkain. Talaga. Oo, hindi siya mapili sa pagkain. Nagkakasama rin kayo sa pagtulog sa isang kwarto. Ah, Yung sa natin, dito sa yung malaking bahay natin, yung may parking. Dumating na si Brenda sa atin. Malapit sa park. nakahiwalay siyang kwarto nun. May sarili siyang room. Kaming mga babae ang magkakasama. Magkakasama. Okay. Kamusta naman siya sa bahay? Okay naman siya. Ano lang siya, pagkagising niya, ayun, tatawa siya. Pagkagising niya, di ba? Pagkagising niya, tatawa agad Yun yung siya eh. yun yung Diba? imbis na mag-good morning siya, tatawa siya, maririnig mo na Oo. lang, gising na si Alam Mahal. mong gising siya pag tumawa na siya. Yan. correct. Tapos, ano lang siya, magsi-cellphone. Tapos, Milo, gano'n. Ganun lang yung niya. Tsaka kapag nakaano na siya, malalaman mo lang seryoso si Mahal kapag kapag may na-receive siyang message about tatay, yung
naapektuhan siya kaagad ng emosyon niya. Makikita mo talaga sa kanya na nag-aalala siya, o ganun, or sa family niya, sa pamangkin niya, sa mga kapatid niya. Lalong-lalo na sa talaga Kay Papa. sa papa ni Mahal. Pagdating talaga sa papa, ano agad talagang kung ano ang problema, kung ano kailangan, talagang ibibigay niya. Ganun siya. Correct. Nako, sabi ko nga ito, nung ano na siya, nung umalis siya kay tatay, parang naano rin tayo no? Parang hindi naman naputol yung komunikasyon, hindi naman ano hindi porket yung iba na yung manager niya, naputol. Hindi, at saka na. si tatay kasi, hindi siya yung manager na ipipilit niya kahit ayaw na. Halimbawa ikaw, gusto mong umalis, magpaalam ka lang sa kanya, papayag siya. Katulad ako, di ba? Kasagsaga namin nun eh. Ng banda. Di ba? Sa Ng Kissy banda Babes, ka. kasagsaga namin, tapos bigla ako nagpaalam na meron akong biyahe. Kasi opportunity yon sa ibang bansa. Wala kang maririnig sa kanya. Ano naman, ganito, ganyan, yung ganyan. Ginastos ko sa inyo, sa album nyo, ganun. Wala kang maririnig sa kanyang ganun. Kumbaga, kung anong gusto mo, hindi ka niya pipigilan. Basta Go. magsabi. Oo, ganun lang siya. Kaya siguro nung nag-iba ng manager si Mahal, Okay din. naman umokay siya. rin si tatay, hindi siya na... Bagamat, syempre, alam natin na kasi iba rin yung naging samahan nilang dalawa. Diba? Sobra. Ayun. What else I've missed about Mahal? Ano pa yung mga namimiss mo kay Mahal? Ikaw naman. Anong namimiss mo sa kanya? Dami. Pag inaayusan ko rin siya minsan. Ay, oo nga pala. Di ba minsan inaayusan ko rin siya? Kasi si Mamo Glads, Mm-mm. ang makeup artist slash host comedian namin sa Sa mga racket, oo, no, sa di mga ba? racket. Tapos ako na rin mag-aayos sa kanya. Oo. Ganyan. Pag wala si Gian, actually nakakasama din naman natin si Gian. Pero pag Tsaka, wala si Gian, talaga naayos Ang ako siya. talagang niya, kasama niya dati, si Unye. Si Unye. Oo, bago mamatay si Unye. Yun. Oh, siya talaga ang original, Oo. ano ba rito? Tagabuhat niya na Correct. ni Mahal. Si Unye talaga ang niya. Unye. Oh, magkasama na kayo ni Unye. Mm-mm. Makakarampa na kayo Sa dyan. true, tawas may make-up ang kanya doon. Maganda ka pa rin doon. Pengkay-pengkaya na kayo. Sa- At saka masarap, natutuwa ako kapag nakikita ko si Mahal na inaasar. Kasi yung makikita mo yung other side niya na pagiging Correct. masayahin na Oo. tao, tapos naasar siya, kinukul siya. Hindi pala siya mainis. Nakakatawa pa rin siya yung itsura niya in a way. Tsaka siya, maramdamin. Paano ko ba nga sabihin na? Parang ganun. Sensitive. Oo, sensitive siya. Kumbaga parang, pag, alam mo yun, makikita mo sa kanya pag nasaktan mo siya, makikita mo sa itsura niya. Oo. Hindi niya matatago. Mararamdaman mo kaagad, Oo, kita na- kaagad. na, Na-offend siya Oo, or ganun. nasaktan mo siya. Ganun. Makikita mo agad. Ayan. O yung bongga mo. Ayun. Ang bongga lang ng mga pangyayari nitong huli bago siya mawala. Kasi ang dami niyang iniwan na talagang tumatak sa mga tao. Mas lalong dumami yung mga nagmamahal sa kanya. Totoo. Pero hindi lang kay Mahal, ganyan din kay Kuya Migs. Mm. And na-extend pa yon mula sa inyong mga kasama nila Mamigs. And for that, ako gusto rin po namin kayong pasalamatan kasi patuloy niyo po silang sinusuportahan. Patuloy pa rin po kayo nakabantay sa kanila. And for that, thankful po kami para doon. And ngayon po dumalaw ako hindi dahil gusto kong i-vlog to. Mm-mm. Kasi gusto ko rin bisitahin yung kaibigan ko. And yung mga ibang mga nanonood din sa akin na nagulat ako kasi sabi ko, sabi ko, si ano to, nakalimutan ko yung name si Ate Joy, to parang ganon. Mula sa grupo ng Mamigs. Dalawin mo naman sana si Mahal. Sabi ko, why not? Sige po, hinihintay ko lang din yung timing. Tulad nito, meron ako makakasama kasi kung ako nga lang pumunta, baka mahirapan ako. Kasi last time tayo nakita is birthday nilang dalawa. Correct. 2019. Tayo. Tayo. Kasi 19? ano yun? 19. 2019 yun. First year ng pandemic. 2020 ata yun 2020. Oo, Kasi 2020. 2 years na to Oo, 2020. Last year yun. Last year. 2020. Tama, 2022 na. Alam mo, nalilito na ako talaga sa
Oh, Sa year. 2020 nga kasi 2021 siya nawala. 2020 2020 yon. Naka-red siyang gown, inayusan siya ni Gian, 'di ba? Tapos nandun tayong lahat. Na ang hindi nakarating si Ann. Oo, si Ann naman ang hindi nakapunta. Nainis siya, sabi niya, naku ma, gusto ko na talaga pumunta. Well, yun yung sinasabi namin sa inyo na may mga sitwasyon na kahit gustuhin namin magsama-sama kami ng buo, hindi talaga po pwede. Kasi may mga, may mga priorities, may mga ginagawa. Correct. 'Di ba? Tapos si Cherry nun talagang sumugod, humabol. Actually, hindi ko alam na susumula ka ng mag-vlog nun. Kasi nagbi-video ka na kasi ginawa na natin, 'di ba? Tapos ako nun wala pa talaga sa isip ko, hindi pa ako nagano hanggang sa sinabihan nga ako ng Kuya Mix na, simulan mo na, start na, ganyan. Madali lang, ganito. Ako nga, sabi nga ni Kuya Mix nun, ako inaral ko lahat. Ako nag-aral mag-isa, ganyan. So yun din ang ginawa ko. Which is, at least, para kung ano't ano man, pwede ka pa rin naman magtanong eh. Kung may hindi ka naunawaan, pwede ka magtanong sa iba. So, yun, yung birthday celebration na yun, inabot tayo ng halos 4 AM yata. No? Sobrang love Four? trip yun kasi Ang saya lang, ang dami natin after chikahan. kasi nung birthday, 'di ba nagpa-games na tayo? Oo, ang dami pa natin palaro kasi ang daming inihanda ni tatay ng mga regalo. Yun lang, yun yung nakakamiss ng sobra. As in yung napakasimple lang ng lahat. And yung birthday party na yun ha, sagot yun ng mga supporters and ng mga fans ng Mamigs. Ayun, yung iba, may na-meet pa nga tayo dyan na ano nila, di ba? So, hello po sa inyo, shout out sa inyo. Correct. Kaya salamat din sa lahat ng mga tumulong at sumuporta sa inyo. And I can't imagine talaga nung nalaman ko sa inyo na wala na si Mana. Yun yung huling gatherings natin. Correct. Kumbaga parang Yun yung huling sama-sama natin. doon mo masasabi nga na time is money. Correct. 'Di ba? Kumbaga pag may oras ka pa, edi gawin mo hangga't maaari. Especially yung communication. Sa mga ganitong sitwasyon, hindi lang basta oras, pati yung communication is very important kasi hanggat nakakausap mo pa sila, hanggat naririnig mo pa sila, hanggat nahahawakan mo pa sila, sabihin mo na kung ano yung dapat mong sabihin. And a simple, how are you, and I love you is nakakataba na ng puso, nakaka-uplift na ng pagkatao. Diba? Alam mo, maambon na, naiyak siguro si Mahal. Ayan, te, nako, sa inyong lahat, maraming salamat. Sana isama nyo pa rin. Pagpatuloy natin isama si Mahal at ang kanyang pamilya. And of course, kasi Ang lahat. yung vlog niya, family niya na ang Yes, ang gumagamit. mahawak. So, Supportahan supportahan pa rin natin sila. ang mahal Kumbaga, na Oo, na vlog. vlog. Kasi, kumbaga parang tulong na rin natin yun sa family na wala na si Mahal, parang tulong na rin natin yun kay Mahal. Kahit wala na siya, natutulungan pa rin natin yung family. Family. And especially andun yung presence niya for sure. Correct. Ayan, maraming salamat. Mahal. Mahal, love. Ayan. I love you. Thank you. Alika pa picture tayo sa kanya. Yan. Love you. Bye, te. Nako, sa kwento siguro natin, naiyak na si Mahal kasi biglang Biglang umambon. Diba? Mahal. We miss Relax. you. Uy, yakapin mo kaming lahat, ha? Kasi ito pag yumakap, nakakatakot. Kailangan bumaba kayo. Kasi pag siya yumakap, nakatutok. I love you. Relax We miss you. lang dyan, Mahal ah. Oh, ano na kayo dyan? Alam ko na kahit wala ka na sa tabi namin, mas masaya ka dyan. Oo, kasi kasama niya rin yung papa Si niya. papa niya, correct. Love you, te. Love you, Mahal. Maraming salamat muna sa inyo lahat. Sa mga kasingsang, Yes, hello. Mahal, ayan, sa mga mamigs out there, maraming salamat po sa inyo lahat. So, ito na po yung inyong Yes. request. Again, don't forget to Subscribe and follow nyo po. support and subscribe pa rin sa YouTube channel ni Mahal. Yeah, panoorin nyo yung mga videos and vlogs Mm-mm. ng Mahal. Okay, once again, this is Ma'am Shiji. God bless everyone. Ingat.